office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Colleen's Secret File. Si Colleen na ipinagpalit ng kanyang boyfriend sa babaeng kakakilala lang nito. They had an 8-year relationship pero ibinasura lang ng kanyang jowa ang pinagsamahan nila. Biruin nyo yun, isang araw sasabihin na lang sa'yo ng jowa mo na pagod na ako, ayoko na nito, nakikipaghiwalay na ako. Samantalang kagabi lang ang saya-saya ninyo, nagtrip-trip pa kayo. Kaasar yung ganun, yung pinalasap pa sa yung sarap, tapos biglang boom, bibitawan ka rin pala. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Sabog na sabog po ang aking inbox dahil ang dami siguro nakarelate ngayon. So, pakinggan na po natin sila. Ito ang sabi ni Mayumi. Sabi nga, walang sapat sa taong hindi ikaw ang hanap dahil para sa akin, sa lahat ng mga ginawa mo, SF sender, hindi ka lang sapat kundi sobra-sobra ka pa. Masakit lang malaman na habang bigay na bigay ka, habang minamahal mo siya ng sobra, nanawa na siya. Kapag nagkulang ka naman, maghahanap pa rin ng iba. Ang gulo rin ng ibang mga lalaki. Hindi mo deserve si guy dahil yung klaseng pagmamahal na pinakita at ibinigay mo ay worth it para sa tamang tao. Kaya self-love ka muna ngayon, magpaganda ka ng magpaganda at balang araw, masasabi mong eto ang babaeng iniwan mo. Pak! Girl power tayo, Secret File Sender from Mayumi. Actually, magpaganda ka na magpaganda, payaman ka na magpayaman, magpayami ka na magpayami. Kasi balang araw. Pag nagkita kayo, kahit hindi mo sabihin, maghuhumiyaw yung mga salitang, eto nga palang sinayang mo. Anyway, eto naman sabi ni John Rick Sulte. Colleen, ako na lang ang mahalin mo. Tatapatan ko ang 8 years ng ex-boyfriend mo sa iyo. Sana makilala kita. Okay lang ba mahingi ang FB account ni Colleen? Happy Fiesta sa akin. Grabe, ginawa niyo pa akong matchmaker ha. Walang ganun sa programa ko. Uy! Baka sa iba. Mali mo, pwede naman natin gawin yan. Depende kung anong lagay. Charot with darot. Pabati daw sa Sulte family ng San Isidro, Liliw, Laguna at sa Four Brothers Game Farm ng Pila, Laguna and Abad family. Hi din po kay Darwin Russell na nagsasabi na, Colleen, sorry, pero sa'yo nag-umpisa ang cheating sa boyfriend mo dahil nabasa niya yung chat ng ibang lalaki na I miss you. Although mali, pero gumanti siya ng panluloko niya sa iyo. Kaya halatang may lamat na ang relasyon ninyo. Kahit pilitin yung ayusin, sira na talaga dahil tiwala ang nawala sa relasyon ninyo. From Darwin Russell. Actually, true yun. Hindi lahat nakakasurvive sa cheating issue. So, depende pa rin yan sa dalawang taong nasa isang relasyon. So, kung masurvive nyo yun, mapag-usapan nyo ng maayos, then, posible na magkaroon ng patutunguhan ng inyong relasyon. Pero kung hindi nyo mapag-usapan at hindi nyo matiyak sa isa't isa ang resolusyon ng inyong issue, I don't think magtutuloy-tuloy yun. Anyway, emotional damage ang sabi ni Bernard Laurejas. Magtara ka na lang ng para sa sarili mo, huwag mo ibigay ang lahat. Pabati po sa Hilton Clark Sun Valley Resort, Jose Abad Santos Avenue, Clarkport, Mabalacat, Pampanga. From Bernard Laurejas. Ito naman ang sabi ni Katrina, San Jose. From ikaw ang aking pahinga, tupagod na ako, tapusin na natin to. Maraming ganyan, yung nanloko na tapos mag-request pa. San kaya humuhugot ang ex mo? Alpakapal mooks, parang ex ni Kim. Nag-request pa ng steak. Pagkatapos, ibibreak na siya.
Ano siya, poon? May last suffer pa? Tama lang na nakalaya ka na sa taong manluloko dahil hindi na worth it ang pagmamahal na ibinibigay mo. Egol na ogol ka, girl. Marami dyan yung loyal na kahit hindi mag-crave sa chicken, hindi ka lolokohin. Thank you, Katrina San Jose. Eto pa sabi ni Lance Nogi Boy. Thanks sa pagpaparaya sa jowa mo. Binitiwan mo. Bilib ako sa'yo ang tibay mo. Bihira lang ang ganyang klaseng babae. Concentrate ka na lang sa iyong career. Hi kay Gab Villeta. Hi din kay Robert Terao. Huwag mo na ipilit. Magbigay ka ng time and space para sa sarili mo. Pag gusto mo na ulit magmahal, go lang. Shoutout sa buong team Rocketeers. Hi din kay Kaisuke Sato. Sana by I Belong to the Zoo ang kanta na nababagay sa'yo, tapos yung jowa mo, he belongs to the zoo boom bars. Apakahayop ng ipinaramdam sa'yo. Pero ikaw na rin naman ang nagsabi na wala ka ng paki sa kanya. So move forward ka na. Binigay mo na lahat. Wala pa rin. Dito ka na lang sa kaibigan namin si Marvin Avenido. Ibibigay lahat. Pati kalahati ng Quezon City. Bakit may pagbibigay ng Quezon City? Sa iyo ba ang Quezon City? Uy, iba na mamahala dyan. Hi kay Jomar Palulim. Sayang ang 8 years para sa inyong dalawa. Pinagpalit ka sa isang babae. Sa isang araw lang niyang nakilala. Magpaganda ka ng bongga para maglaway siya sa'yo pag nagkita kayo ulit. Imaginein mo nga, diba, nung nagloko yung guy, nagkita sila ulit, tapos siya pa nagbayad ng mismong dinner nila. Ang kapal no, hayop talaga. Oo, ang lupit. Hi kay Igop Moto Vlog. Ayan. Comment ko lang, okay na rin yan na nakipag-break ang jowa bells mo. Hindi mo naman yun kawalan. X na siya for life. Shoutout po sa tropang The Bosti and VS Grab Cars and Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter. Busy manggapang sa kakalsadahan. Yun lamang po. Lupit nyo, gabi pa kayo gumagapang. Hi din kay August Rush na loyal daw sa akin. Thank you. Sabi pa ni Mark Bautista, sorry pero sinimulan mo kasi ang mali. Kaya ayun, may kasabihan nga na lintik ang walang ganti. Naisip niya rin siguro magloko. Kaya be accountable and responsible sa inyong mga actions. Pabati po sa tropang secret. Hello din po kay Gilbert Rami, AA Aluminum, Rod, Ricky, Piling Ramsky. Maraming salamat. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Ako naniniwala naman ako na lahat ng tao pwedeng matuto sa pagkakamali niya. Yes, merong nagawang emotional cheating yung secret file sender natin. Hindi ko sure kung paano talaga nila napag-usapan yun, na-resolve yung issue na yun. Pero naniniwala ako na may kulang din sa part na yun eh. Kasi nag-ayos sila ng relationship without even trying to get to the core of the issue. So dapat pinag-usapang maigi kung ano man talaga yung pinagsimulan o pinagmulan nung mismong issue na yon, kung bakit dumako o umabot sa punto na nagkagusto itong secret file sender natin doon sa katrabaho niya. It's either merong kulang o merong sumobra. Both sides. Hindi pwede nating isisi lahat sa isang tao lang. Parehas yan. Pero syempre, hindi pa rin balido na rason yon para magloko ka sa taong wala namang ibang ginagawa sa'yo kundi mahalin ka. It just so happened na years later, biglang nagbago yung isip at ihip ng hangin ng jowa ng secret file sender natin. Na nakikipagkalas na ito. Na nag-cheat na ito. As in cheating talaga na malala. Hindi lang siya basa-basa na meron siyang chinat, kundi may nangyari talaga. And then eventually nakipaghiwalay na. Good thing nga nakipaghiwalay eh. Kasi may iba dyan pinagsabay. Oh. Naisip ko lang, paano kaya talaga naatim ng iba? Yung ganong setup. Yung magkasabay. Yung merong kang tinatago sa isa. Tapos pinakikisamahan mo. O po pwedeng nahalikan mo sa pisngi o sa labi, nayayakap mo, pinagsisilbihan ka, tapos biglang niloloko mo pala. Alam, yung ganon. Paano?
I think it's a special talent, no? Talent yun eh. Yung kaya ko pong iparamdam sa jowa ko na walang iba kahit meron naman. Diba? Or kaya ko pong makipag-jowa sa jowa ko. Pero marami sila. Yung ganun. Bakit hindi na lang tayo maging totoo? Bakit hindi na lang talaga maging totoo sa nararamdaman mo? Na kahit masakit, ibigay mo. Pero hindi kasi lahat kayang ibigay yun sa'yo. Kaya ikaw yung magbibigay nun sa sarili mo. Ikaw ang sasampal mismo sa sarili mo. Ikaw mismo ang gigising sa sarili mo. Na, oy, girl, tinatarantado ka na nito. Tumigil ka na, tanggapin mo na yung pakikipaghiwalay niya. At kapag tinanggap mo na yun, hindi ka na dapat lumingon pa. Good thing sa ating secret file sender, ginawa niya lahat. Binigay niya na lahat. Hindi ko sure kung merong kasamang guilt yon because of what she did in the past. Posibleng merong kasama ng ganon. Posible ring may kasama ng desperation. Posible ring may kasama ng panghihinayang. Posible ring may kasama na talagang guilt, desperation, love, and pride. Lahat yon magkakasama na. Pero ang dapat pa rin talagang mangibabaw sa lahat ng yun ay yung pagmamahal. At ang pagmamahal ay hindi humahadlang sa kasiyahan ng tao. When you love someone, you are ready to let go. Even if it hurts. So good thing, napakawalan mo na siya. Naalala ko dati, nung nangyari sa akin to. Ha? Biglang nangyari sa akin pala to. Yung meron ng iba. Hindi, pero naggusto pa magstay, ganyan. Nasa libro ko naman to, hello. Yung gusto niya pa magstay, pero sinabi sa akin na, parang wala daw yung problema, tapos nakakausap pa ng girl, ganyan-ganyan. Naalala ko, tinanong ko din yung sarili ko. At paulit-ulit na tinatanong ko sa sarili ko kung anong mali sa akin. Kung saan ako nagkulang o saan ako sumobra. Na parang paulit-ulit siya napapasok sa utak mo. Na kahit ikaw, hindi mo alam yung sagot. Pero kailangan mo talagang pagkatiwalaan yung sarili mo. Nakakayanin mo. Kailangan mong pagkatiwalaan yung sarili mo na, oo, siguro nagkamali rin ako. Pero alam ko, yung pagmamahal na kaya ko namang ibigay. Kung hindi niya na gustong tanggapin yung pagmamahal ko, bakit ko pa ipipilit na ibigay sa kanya? Kung meron namang taong willing na willing tanggapin yung pagmamahal na ibinibigay ko. So, ayun. Narealize ko na masyado maiksi yung buhay para umiyak ako. Narealize ko na masyado maiksi ang buhay para maging desperada ako sa pagmamahal na gusto ko. Pero hindi naman gusto ng Panginoon para sa akin. At sa oras na ganito, ang tanging makakapitan mo ang may kapal at ang pamilya mong totoong nagmamahal sa iyo. Masarap umalis sa isang relasyon na alam mong ginawa mo ang lahat at ibinigay mo ang lahat. Dahil wala kang magiging panghihinayang o wala kang magiging regrets. Masarap matuto sa mga nakaraang leksyon ng mga relasyon. Nang sa gayon, bit-bit mo lahat ng ito sa iyong panibagong relasyon kung magkakaroon. Sana paniwalaan mo ang sarili mo. Sana magtiwala ka sa mga plano ng Panginoon para sa iyo. At sa pakikipagrelasyon, wala naman talagang definite na formula para magtagal kayo o para siya na yung maging the one mo o ikaw na yung maging the one niya. Isang sugal ang pakikipagrelasyon
kailangan mo magtiwala. Magtiwala sa sarili mo. Magtiwala sa taong minamahal mo. At kung sirain man ito ng taong minamahal mo, kailangan mong balikan yung pagtitiwala mo sa sarili mo na alam mo kung anong gagawin kapag sinira niya ito. Dahil hindi sapat ang pagmamahal sa isang relasyon. Kailangan may kasamang respeto at may kasamang pagtitiwala. Pag wala lahat ng yon, it's gonna be a recipe for a disaster, a toxic relationship. So sana natuto ka and happy listening sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Jam Napa, yan yung team daw nila nagugutom na ngayon. Thank you so much at ito po ang inulam ninyo, ang Rocky Secret Files. Anyway, I gotta say GTG as in gotta go. Susunod na po ang EDSA Rapat kasama sina Diego Bandido at Tanghenyo. Nakapiling ang inyong basa Princess DJ Rocketera at kayo'y nakatutok dito lang yan sa 90.7 Long Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!